Audio Jungle. What's up mga tropa? So, kumusta kayo ngayon dyan mga tropa? Mga tropa, mayroon naman tayong Chevrolet Impala 2015 model mga tropa. So, ang kino-complain ng customer nito mga tropa ay ayaw mag-start mga tropa. So, tingnan nyo naman. Start natin. Yan o. Wala. Oh. Wala siyang cranking. Wala siyang ayaw mag-start. Mga katropa, i-check mo natin sa scanner. Titingnan natin kung ano yung DTC nito. So, titingnan natin kung anong DTC niya mga katropa. So dito tayo. Okay. So dito tayo sa may automatic selection. So mga katropa, wala siyang communication sa scanner. So sabi niya please input B number. So yan o. Wala siya mga tropa. Automatic siya na babasahin niya kahit hindi mo na kailangan i-input yung B number. So una-una mga tropa, ito yung indicator light yan dito sa may cambio niya. So tingnan natin, wala siyang indicator light. So tingnan nyo i-cambio natin. Yan, naka-reverse siya. So wala siyang indicator light. Yan no. Dapat pag cambio mo ganon, naka-reverse yan mga tropa, dapat dito may ilaw ng pula yan. So wala siyang indicator light. So mga tropa, maraming pwedeng pagkagalingan kung bakit ayaw mag-start yung sasakyan o ayaw mag-start ang engine natin mga tropa. Sundan nyo lang ako mga tropa kung paano ko binibasic troubleshoot to. Gagawin muna natin dito, i-check muna natin yung fuse box nya. Titingnan natin kung okay ba yung fuse nito mga tropa. May dala tayong test light, ikabit natin sa may negative battery. Tapos ignition switch on lang natin mga tropa, tapos ititik natin yung mga fuse nito kung tingnan natin kung buo o hindi. So yun nga mga tropa, naka ignition switch on na siya. I-check mo natin yung mga fuse nito, tingnan natin kung okay yung mga fuse. So mga tropa, buo yung fuse nya. So ang pangalawang check natin dito yung mga connector. So mga tropa, tanggalin muna natin yung connector ng TCM transmission control module. Yung TCM nya kasi mga tropa nito ay kasama yung ignition dito sa may TCM control module nya. So tanggalin natin to, tapos check lang natin, tapos linisan natin yung connector mga tropa. So check lang natin kung okay siya. Minsan kasi dito lang naglulos yan. So mga tropa, wala pa rin siyang indicator dito. So check muna natin dito, computer. So mga katropa, ito yung computer box nya. Tanggalin na natin to muna, ayos, titignan natin. Kasi dito yan sa mga konektor siguro ang problema nya. Tanggalin na natin to. Tanggalin natin yung lock, mga sunog na to. Baka naman luwag dito. Pasok ng stove. Mga tropa, i-double check nyo dito. Baka mamaya may mga baluktot na pin. Din nga mga tropa, sinasabi ko, ang pagtutrouble ng sasakyan, hindi pagkain niya na isusubok mo lang, ay okay na. Ito, kailangan mo ng mahabang pasensya. Kailangan mo ng isip kung paano mo papaanda rin tong sasakyan mga tropa. Gagawin mo natin dito, linisan mo natin to. Panginan lang natin. Balik mo natin, subukan natin i-start.
So mga tropa, nakabit natin. So subukan muna natin. Ayaw para mag-start. So i-double check natin itong mga connector at saka yung mga ground mga tropa. So mga tropa, meron akong nakita doon na isang connector hindi nakakabit oh. Hindi ko alam kung anong connector yan. So ito oh, hindi na natin makita, ugutin natin. Ayan oh. Ito sa steering to. So hindi ko lang sure kung ito na yung problema niya. So ikabit natin itong mga tropa, testing natin, start natin kung gagana siya. Hindi maabot mga tropa, tanggalin muna natin yung computer. Yan o, yung kabit sa steering to eh. Yan mga tropa, nakikita nyo yung itim na yon, yung natanggal sa steering. So start natin, subukan natin mga tropa. Tingnan natin kung mayroon na siyang indicator. Mayroon na siya mga tropa. Yan o, start natin. Yon, namandar na siya mga tropa. Yan ngayon yung problema niya. Yan mga tropa, dagdag kaalaman naman to. Yung ignition nito mga tropa kasama sa may steering niya. So nakita niyo naman, natanggal yung connector doon. Saka binalik natin, umandar siya mga tropa. So yun nga yung problema niya. Kasama yung ignition niya sa may steering module niya mga tropa. Yan nga, umandar na siya mga tropa. Tapos i-root test natin mga tropa. So mga tropa, ni-root test natin kasi tinitingnan natin kung may iba pa siyang problema mga tropa. So mga tropa, wala na siyang problema so far. Wala na siyang problema mga tropa. So yan nga mga tropa, sinasabi ko sa inyo, ang pagtutrouble ng problema ng sakyan mga tropa, hindi po yan kanin na isusubo mo lang ay okay na siya. Kailangan mo pag-isipan kung paano mo masolve yung problema ng sakyan. So nakita nyo naman yung ginawa ko mga tropa, tinanggal ko yung mga fuse at sa mga sakit sa computer, sakit sa TCM nya, transmission control module. So ganun pa rin, wala pa rin, hanggang sa nakita natin yung sakit sa electric power steering assist motor nya mga tropa. Yun nga, actually first time ko na encounter to mga tropa, yung sakit sa steering nya kasama pala sa ignition nito. Nirotest natin galit sa road test, okay na siya, wala na siyang problema mga tropa. So yan mga tropa, akadyar yan, hindi rin mandar yan, napaandar natin yan. Kaya lang hindi ko nakuha ng video yan mga tropa dahil busy ako. May ginawa pa kasi akong Ford na is kanina. So sabay-sabay yung gawa ko. At saka ito, yung balance na ito, ano rin yan, transfer case ang problema nito mga tropa, pero gagawin ko rin yung transfer case nito. So mga tropa, maraming salamat sa suporta nyo sa YouTube channel ko mga tropa. See you sa next video mga tropa. At huwag kalimutan, please like and share mga tropa para lagi kayong updated sa mga videos natin. At marami pa tayong i-upload ng mga videos na may problema yung sakyan na nagawa natin mga tropa. So maraming salamat uli sa inyo mga tropa.